What's up mga karuba, this is again your konyo boy apong Glenn Rep in English, Ilocano, Aglalao. And today, meron na naman tayong update from our Governor Matthew Marcos Manotoc and of course kay Sandro Marcos na palaging umiikot dito sa Ilocos Norte. And this time, namimigay sila ng livelihood assistance project. And this project is of course kakaiba kasi pay out now, work later. O, saan ka pa? Namimigay sila ng pera, tapos magtatrabaho sila after that. O, yan. Pay out now, work later. Saan ka pa? Hindi ka nagtatrabaho, may pera ka na. Parang mas gusto ko yun, Hindi katulad ng ginagawa natin na nag-work tayo and after the month, magsesweldo tayo. Pero this time, iba. So, ang mga beneficiaries dito, it's somehow yung mga tao, yung mga naapektuhan ng COVID-19, especially sa kanilang business, like personal care, ng mga barbershop, yung mga beauty shops, yung mga ganyan. So, yun yung mga beneficiaries. Yun yung mga beneficiaries ng livelihood project. Yan. Sa to. Meron may nagpapansin. Okay, so yun yung mga livelihood project natin, yun yung livelihood assistance project ni Governor Matthew Marcos Manotoc. Di ba? So that's it, napakagandang so panoorin natin kung saan siya pumunta. Kasama niya si Sandro Marcos. Okay, so hindi na nating patagalin pa, panoorin natin. Pwede pa tayo magdagdag kasi 22 lang sila. May budget na ba? Oo. Hindi, maghanap pa tayo ng... Hindi para sa inyo, para sa mga iba naman. Hanap tayo ng ibang beneficiaries. Diba? Siguro naman may ibang qualified, diba? Para hindi lang 22. Kasi malaki na rin ito 5,000. And magandang oportunidad para sa mga na-lay off. No? So maghanap pa tayo, baka pwede natin na tulungan mag-apply sa TGIN, sa Invest, para kagaya ng mga beneficiaries natin today, they can avail nitong 5,000. So, nagpapasalamat po ako sa inyo. Thank you for registering and applying sa programa ng PGIN. Siyempre, naisip po namin to kasi ilang beses na tayo nag-lockdown. And alam po natin na talagang nahihirapan tayo sa COVID na to, sa lahat ng mga lockdown. Kaya inisip po namin na kailangan din may mga kumbaga ayuda at tulong ng konti. Especially sa mga medyo sabihin na natin vulnerable na sector, kagaya ng personal care services, kagaya ng salon and barbershop. So I hope makakatulong po ito sa inyo. I'd like to thank our Invest Office, kasi sila po ang nag-lead nitong proyekto. And of course, our Invest Head, si Soya, wala siya rito kasi I think malapit na mag-anak si Ma'am Soya. So, but we thank her even though she's not here. And I'd like to, of course, thank si Jeff and si JP and to all of our Invest staff. Maraming salamat for spearheading this livelihood assistance program. So maraming salamat ulit. Congratulations po sa inyong lahat and magandang hapon. At sa mga iba't ibang opisyales din galing sa DSWD, sa province of Ilocos Norte, and of course, ang aming mga bisita ngayon sa opisina ni Senator Bongo, palakpakan naman natin sila na ipinakita nila ang tulong at binigay sila ng tulong sa akin. Pero nandito lang ako,
para ipakita ang aking suporta sa programa ito, para ipakita ang aking pagpasalamat sa opisina ng Presidente, sa opisina ni Senator Bongo, dahil kami ni Gov, kami dito sa Team Marcos, alam naman natin kung gaano kahirap ang buhay ngayon, kung gaano kahirap ang buhay ng mga negosyante. Kaya itong SAPLAG payout, inaasahan natin ay makakaabot po ng konting tulong. Itong 5 to 15,000 pesos ata per person ang payout ngayon dito. At tuloy-tuloy po ang tulong hindi lang ng PGIN, kundi ang national government din. At napakalaking bagay talaga na si Mayor Enteng Garcia mismo ay nagpa-reach out at humingi ng tulong sa national government, at tayo talaga ay nagpapasalamat sa kanila na nakarating din sila dito at nakabigay ng tulong. At may isa pa pong dahilan kung bakit ako nandito. Katulad sa sinabi ng mga ibang tao kanina, ako po ay kumpirmado na para tumakbo sa pagkadiputado ng unang distrito ng Ilocos Norte po. Kaya nandito ako ngayon para humingi ng inyong suporta, ng inyong tulong at ang inyong tiwala ngayon. At ang pangako ko naman sa inyong lahat ay lahat ng suporta na ibibigay ng Burgos sa akin, ibabalik ko din yan sa inyong lahat sa tamang oras po. At hindi kong mananalo. Pag mananalo ang aking tatay bilang Pangulo, pag mananalo ako bilang diputado, kung bibigyan niyo ako ng pagkakataon para makipagsilbi sa ating probinsya, masasabi ko talaga na mas dadami pa, mas lalaki pa ang tulong dito sa Burgos po. Alam naman natin, tayo mga Ilocano, pag pinag-uusapan, sinasabi nila kuripot. Di ba? Kaya, ang sinasabi ko sa inyo ngayon, dito kami sa Team Marcos, may deal. Buy one, get one free. Bumili kayo ng isang congressman, may libre pa kayong Pangulo. Kaya maraming salamat po sa suporta. Maraming salamat po sa pagkakataon na makipagsalita sa inyong lahat ngayon. Diyos ti Agnina, kati kayo amin, agbiag ti Burgos po. So ayun, tapos na. So sa mga hindi pa, sa mga nag-enjoy, okay, mag-enjoy lang kayo. Sana, ano ba yan? Sa mga naka-subscribe and palaging nakatutok sa channel ko, i-click nyo yung yung notification bell para ma-update kayo every time na mag-upload ako kina Matthew and kina Sir Matt and Sir Sandro para sa kanilang everyday update, everyday project dito sa Ilocos Norte. And of course, papasalamat pala ako sa mga BBM supporters na caravan sa Ilocos Sur. Alam niyo po ba na 10 years ago, kasi 4 years ago, pumasok ko si Ilocos Norte Capital, and don't you know that when 2010, I guess 2010 hanggang 2014, nasa Ilocos Sur po ako, and I know na napaka-supportive nila kay BBM. So, ayan, ang daming motorista na nakipag-participate sa caravan ni BBM. Last Sunday, November 7, Red Day. Ano ba? Gusto ko rin, basta siguro gagawa rin ako pag baka open na yan, siguro pag open na yung border namin sa Ilocos Sur. One of my friends contacted me na sana sir nandun ka kasi yung mga vloggers ang dami. So sooner or later I will be there kasi I am also an
son of Ilocos Sur. Matagal-tagal rin akong nagtrabaho dyan kasi I was in GMA Ilocos since nung nagsimula pa yung GMA Ilocos na yan. Kaso last 2017, 2016 yata, bumalik ako dito sa Ilocos Norte kasi dito taga rito ako. And sana sa mga susunod na mga updates and sana sa mga susunod na mga videos ko pa sama-sama tayo pa rin. Tayo pa rin. And BPM pa rin. And Sandro pa rin. And Sir Matt pa rin. Prof. Matt. So yan, mga Marcoses. Sina Ma'am Aimee. Yan, tayo lahat. Sana magsama-sama pa rin tayo. And this is again your Kunyo Boy Apong Ben Rapping English Ilocano Vlog. Yo, peace out. Bye-bye.